Padulong namin mga kagwang. Diyan kami ak. Pili ka po, chat. Mga kagwang, welcome to my channel. Mga kagwang, may ano kami ngayon, may short climb kami ngayon. Dito yung mga kasamahan ko. Mga kagwang. Morning mga kagwang. Kagwang Haley, good morning. Mga lagays. Si mga kagwang. Mga kagwang, padulong namin mga kagwang sa among kumbati. Si Kagwang Jojo, lagay Jojo. Si Kagwang Bel, lagay Mel. Kumbati na sa snow. Magalo-halo ni mga kagwang. Magkat-kat tapod. Magalo-halo din nga, magmukbang mig katong sili lang, tanan sili. Mga kagwang, dyan na bundok yung akyatin namin, no? Ngayon. Baga ng snow, mga kagwang. Kung na ay magharang dito yung tapadulungan sa kwan. Sa ato ang Kagwang Trail yun ta. Ay, malapit na kami mga kagwang. Malapit na kami mga kagwang. Nandito na kami mga kagwang. Oh, ganda ng ice. Woohoo! Mga kagwang, nandito na kami sa park. Sa ano pala, sa trailhead. Mga kagwang, ito na yung area mga kagwang. Diyan kami aakyat mga kagwang. Pero hindi kami aabot dun sa peak mga kagwang kasi meron kaming kasabang ano, bata batuta. You know, bata batuta. Hello, Haley. Shout out kay Prince Bitilia at saka kay Ped Rish Mitilia. Oh, mga kagwang. Meron pala kami isang training dito. Oh, may training isa mga kagwang, oh. Oh, si Bata Batuta. You say, Please subscribe to Tito Bong's channel. go. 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 Bata Batuta. Don't be shy. Okay. Ready na ang mga kagwang, oh. Kayo siyang halo-halo, di ba? Prince Shalo. Sige na pangas ako ay pag-unsan ko na pala yun. Bugnaw kayo mga kagwang. Kabugam man, ikaw yung takas-taas mo. Oo, ang Amazon Teron mo. Mag-click sa man siya mo, agad-agad naman siya sa bakante. Pagkanan niya, Domingo right tayo. Yung wallet mo dati. Kadugay mo, kaidaran ka, mag-kiyos mo ka. Klase mo rin. Mga kagwang, nandito na kami sa aming ano, sa kampo namin, oh. Ito yung kampo ng mga kagwang.
Bro. Nagdala mo kung pan. Mga kagwang, itry ko to mga kagwang ko. Try ko to mamaya para kung hindi okay sa paa, ibalik ko. Bigay ko na lang kay, kay Joseph. Or Rapol na lang. To. Yung sinabi ko sa inyo, dito ko na matry. Hindi ko kasi nadala doon sa Mount Balde. hindi makasya eh. Open up. One na spot. Hindi ba nagdala na? Ilan? Ito mga kagwang. Ito yung halo-halo. Andito na mga kagwang. Ingredients. May dala akong noodles. Halang mo. Oh. Ito siya. Oh, buldak. I-try namin to. Times 2 lang. Pero kung na-try ko na ito dati, parang puputok yung buong katawan ko. Ano, Jojo? Kape. Mr. Chips. Mga tail foods. Ang tagbang ko. Meron tayong ice cream. Kobe ice cream. Natin ang yellow. Tapos merong ano, may kaong. May langka. Nata di coco. Purple yam. Bro. Oh. May mga ano pa oh. Mixed fruits oh. May kernel sweet corn. Oh, fruit mix. Alright. Tapos mo kalimutan. Ito yung importante. Yung ibap. Ang ibap. Ito oh. Ito ang pinaka-importante, ibap. Luna. Na ako dito siyo. O na ikaw, Andreo. Extra, Andreo. Mga kagwang, try namin ito mga kagwang. Tingnan namin kung hindi kami putok nito. Ba? Nakuha na. Isang gas mo kami ito ba? Ano na siya ba? Multi-fuel. Pusa ka ito nga, borne lagi sa una siya nga, multi-fuel kay Choy. Pwede ka Juan. magamit o Kanang mga kwan, mga MSR, mga kwan. Whisper light. super light. Oo. Namin outdoor shop daw na.
Whisper light, katong mga pikwan. Pero ang Choy, mga feeling ko pikwan, Choy. niya, si Paul, Ha? Mga pikwan. Lagi, pikwan. Pili ka mo tangki sa mga tangki, pili ka mo Sa Amazon? Nabi ito isa na pili itong buwan sa master na gas na katong bad gas itang naman ito Ano yung matraan? gusto mo ito siga ito nga mo lagi nahurot na yung mga gas ito nga pili yaw la yaw Mo na yung mga karaan yun yung kanya whisper light ano mga ano mga what na bad gas better fluid ang gamiton. katong nanaga mo utan mo tubig no Ha? katong misaka na mo sa summit ba na utan mo tubig no Well, di anak mo guys. man Anak ko guys dito, yung gamon ang ibutang kami tubig po. dapat siya pero pag panganaog na mo nagluto mi daan kaon dali ng luto niya Bugno na kayo. Wala po na manita, kaya ipakin na ba? Oras. Mga kagwang, nandito na yung ano namin, eksperimento. experiment No? Gawin na rin ako. Hi. And ito na yon. Ito na yung spirit. Pagpaisog na bro. Paisog na bro. Okay. Mix natin. Uy. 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 Uy, maganda na yung kulay oh. Ang ganda ng kulay mga kagwang. Ganda ng kulay. Ganda ng kulay. Matapang na matapang. noodles na siya Ito na. Oh, na ako. Oh, na ako, Jo. Yung talikod lang ko yung Try, try, try. Hindi ko kita mo. Bebe. Okay. Oh. Dapat tinidor. Oh, tama. Tinidor ka. Tinidor. Tinidor. Ay, tinidor. Jo. Okay na ni. Oh, sila. Si Jo. Jo. Kailangan itong halang mo ni. Mura yung spaghetti, Jollibee. Siguro mga 5 seconds, 10 seconds. Kaya lang na. Ha? Ah, times 2 pa lang. Halang yun din na kayo, bay. Wait, try lang. Puro sili na. At, Yung duda. sauce, puro sili. Mga kagwang, duda ko mga kagwang ba? Ang noodles kagwang ba? Sigli na ba? Ilang himog noodles. Sili na tanan ba? Tira. Try, Choy. Try, Choy. Sige lang. Makahilak ta ni mag-ingon itong anak pa na. Di man na ka brave daddy. Tapos kill to. Dali, Jo. Jo. Tapos kill sa bag. Tilawi. Sige daw. Sabi. Oho. Aha. Mahilak ito bay. Halang nga ba? Duda ko mga kagwang ba? Ang noodles ba? Sili na ba? Himog noodles. Muad man ni ka halang ani kay. Ang init. Kainit ba? Basi palagi way init. Basi bugnaw lagi na. Pwede may mong noodles. Dito pwede may mong Koreano ani kinita mo kog noodles. Oho. 5 seconds, 10. Ikaw bro, try bro. Di man halang nga bro. Try bro. Inom na ibugnaw. Gapa niya tayo gatas. Okay ra mag. Okay na Sarge. Kuya ni. Sarge, okay Sarge. Kaya Sarge, i-post up lang Sarge. I-post up lang Sarge. Sarge. Mulanlan mga nag-istorya. Ano man Sarge? Isa na di tulo na Kaya. ang lanlan sa kasaba. Kaya, oh. Kasawa. Kaya. Kaya. paspasan mo pa Paspasan. Tulon. Kasi tulad parang init unya na. Hari ko magsilbi. Katong kato ana. Atong asatian mo gana di halang pero kung Oho. tiyan. Ang alburanas na to ani. Makaya. Aha. ang kayo Kagwang Joseph, unsay masulti kagwang? Salamat sa sponsor. Okay Jo. Makaya. Lagi kaya ako natistingan na yun iba. Grabe Jud.
Kagwang, na-try ko na to kagwang. Pero i-try ko ulit mga kagwang. Duda ko ano ba ang noodles basili ang ilang gibuhat. Grabe, Hindi pa tayo namin nagawa. patay na. Kala na doon. Kagwang. Nahitong mo. Okay. Labi ang takay siya, labi siya. Pero sa dilaw, paakay ko. Marami, man, bro. Mga kagwang. Masarap siya mga kagwang pero grabe. Ah. Grabe. Isang pati ang mga Ha? Iyot, halang kayo sa dila. Masarap siya kagwang pero grabe. Grabe ang anghang. Times 2 pa lang itong mga kagwang ha. Pero yung iba, yung kinakain na yung ano. Times 3. Ano ba yan? Ito yan. Huh. Ayoko na. Grabe. Oh, gatas. Mga kagwang. Ito yung kinain namin mga kagwang oh. Times 2 pa lang yan mga kagwang pero grabe na mga kagwang. Mura nagbubungkag among baba mga kagwang. Kung saan lang katong times 3 mga kagwang, basig musiga na to mga kagwang. Marami atong dragon. Times 2 pa lang yan ha, pero grabe. Ha, di ba kaya? Hindi man ako na. Mga kagwang, magkalo-halo na kami mga kagwang. Patay na. Karon kay nawala yung Pasko. Wala siya pag Oh, mga kagwang oh. Nata di Coco. Ay, ano? Ano? Nata di Coco. Ha? Sa? Oh, purple yam. Ang saang? Akala, oo, pwede. Purple yam. Ice cream. Dapat ani, puno ang taning ice cream. Kuan man, sige na kog kuan nga, kau sa manaka. Sige na magkaon dani ka. Uy. Tira. Tira. Abri na? Ya, apa ya fruit salad ni bro? Oh. Salad. Pili ka po sa hay po na. Ya, benar. Uy. Ya kali day ibap bro. Oh. nagibot ka pre mo. Okay. Kailangan ka ng kuan bro kanang So, jackfruit. oh, nangka, ini sagol. Ito halo-halo maghapon. Ito ang bari yung ito pa mo. Ano, kinibat na bari. Siya. Power day, power. Kaong mga kagwang oh. Bro, ang kain lang gatas bro. Kaning ibab bro. Ulahin lang na ng kuan. Kaning ibab sa bro. Kay mo dyan sagol sa duhalo. Ano bro? Labi kani siya ba kay ang powder kay ang kuan ba? Anong natariko ko? Oh, iba mga makagwang. Ito ni Bob. Okay, sana well. Okay. Okay. Uy. Ano yan? Ano?
Tiro-ijo. Magkakagwan. Makakaw. Kagwang oh. Luto na. Cuy, yummy ka cuy. Yummy ka cuy. Ah. Mix. Halo, mix. Cuy, yummy ka cuy. Mga kagwang, masarap masyado mga kagwang. Ah. Linya. Ninya. No. Kuha. Kena. Ang daghana ko. Ano? Ayaw mo na itong mother con. Dogi pala. Di ba, sir bro? Dek kani. Dogi pa cuy. Cuy, dai ko cuy. Kuha ito bro. Kanang akong giduslak ng kan. Pili oh, dayo dili. Di ko pati yung baso. Buko siya. Siguro pangitag kutsara sa rin. Kutsara naman, kutsara pa kapinday ng kuwan di ay. Kanang sani, gusto ba pa pan? Dud, ay dud. Oh, na. Mga ito, tsahaw gani gamay. Isang ano bro? Ha? Salad ba? Kaya ito isang murag. Ano ba yung agol pa niya isa bong? Katong mga Gahe. katong mga kuan lagi mga Beans. Oo. Ako to katong black munggo. Namay isa ani katong gidala namon Joseph tong ay munggo choy no. Sabi ko tawag na higop. Kakira ko gilana soy. Gimana akong patyanan ba nani? Muna imong imukan ha. Wala akong Weakness. Okay na. Hindi ba na yung mga katutong kanang mix fruit bro ba? Para sa gamay taon na pinito ko no. Gamay kayo murag limitado gyud. Oo. Gali. Commercialize kay to. Ihuwat na. Sabi gani ha. Chap. Mga kagwang oh. Order na kayo mga kagwang. Anak kalili ang ice mangot powder kayo. Di ba sa Pilipinas mga countang murag ice na yun. Kami kay bisa ice pa imported. Organic. Organic kayo. Kaya kaagit kung nakayop diya kay sa diya. Oh, naian. Mga kagwang oh.
Okay mga kagwang, magaan lang siya. Di tulad nung isang isang boots ko yung yung plastic. Mas mabigat yon. Yung ginamit ko sa sa Island Peak, mabigat yon. Kung itong plastic sa side, yan siya, mabigat yan siya. Shout out kay Tokayo Edville Villarin. Tsaka shout out din kay Prince Bitilia, tsaka kay Fred Reese Mitilia sa UAE. Salamat. Ditanggal naman ban para diretso na siya tanggal na kung yung kabit. Pauwi na kami mga kagwang. Clear na yung area. Leave no trace. Mel, Mel. Kagwang Jojo. Kaya man di ba okay na mag-cancel ka sa train? Oo. Okay man na siya kay common train, naman kay train train. Oo. Tama kay Kahilian yung bag ba, no? Powder naman ito siya. Oho. Kapon. Okay lang yung human. Kaya po. Ikaw. Pati ka napilin sa sila yung doktor ka. Sa sila yung doktor. Hindi ka doktor. Kakait ka niya. Perahan. Nagarihan ka decision eh. Sa Glapok. Wala.
pag umunod mo kaya. Ganito yun, flex. Malapit na kami mga kagwang. Hi, thank you Lord. Whew. Mga kagwang, nakabalik na kami dito sa parking, pauwi na kami. Yan na. Yan na. Lamig sa taas. Tingnan yung mukha namin, no? Sunburn to, sigurado. Dito, lapit. Dito may, taas. Dito may kitong kami nag-hike. Asa man ta? May ta o nga ba ta? Butang siya plano ito sila Joseph. Sila ni, edit ni sila. Sila ni. Sila mo na. Ulit na siguro. Dito ulit na. Kasi ito, oh. Nakakapagod mga kagwang. Pauwi na ang mga kagwang. Fog pa sa taas, oh. Malamig pa yung masyado sa taas, mga kagwang, oh. Mga kagwang, katatapos na namin kumain kami dyan, oh. Sabaw. Sabaw. Delivery kami ni, ni Kagwang Jojo. Kasi ang lamig kanina sa taas, tapos ngayon, mainit ang sabaw. Hinubad namin yung mga liner namin. Yan. Thank you for watching mga kagwang.